Ito na yung aking super duper juice recipe, smoothie recipe. Diba kung nakita nyo, ginus ko na to, apple, carrots, orange, ginger. So ngayon, ginawa ko siyang smoothie para ma-consume ko yung fiber. Sinamahan ko rin siya ng pineapple, cucumber, tsaka ginger. Tikman ko kung okay ba. Bali, ang ingredients ito ay 2 apples, 2 orange, half lemon,
2 inches ginger, half cucumber, and 1/4 pineapple. Tas tubig. Then, binlender ko lang siya. Sarap. Wow! At may carrots pa nga pala, carrots. 3 carrots yata yung nilagay ko dito. Enjoy ko lang itong smoothie. Kung hindi nyo pa nakita yung mga luma kong videos, nilagay ko dyan sa taas or sa link sa baba. Visit nyo lang para malaman yung mga nutrients galing dito sa mga fruits and vegetables na nandito. At gumagawa rin ako ng bagong series ngayon, yung fitness series ko. Mayroon akong mga bagong exercise. Hindi naman siya bago, pero parang simple exercise lang magagawa nyo sa bahay. Kailangan nyo lang ng skipping rope. Yun lang. Enjoy ko lang to. Kung bago ka sa channel ko, mag-subscribe ka na and click mo yung bell button para updated ka pag may bago akong mga videos. Soon, magkakaroon ako ng mga bagong travel videos. So, stay tuned lang kayo. Click nyo yung notification para pag nag-upload ako next time, mapapanood nyo lahat yan. So, panoorin nyo rin yung mga previous videos ko, yung chia seeds na pampapayat, tsaka yung uric acid cleanse smoothie na ginawa kong recipe. Bali, ito kasi natira doon sa ibang recipe na ginamit ko. So, ginamit ko lang doon siya ulit. So, consume lang kayo ng maraming fiber para mas mabusog kayo, matagal kayong mabusog. Hindi kayo laging magugutom. Yun ang sikreto talaga pag kakain kayo. So, kain kayo ng maraming gulay at saka ng prutas na rich in fiber. Chia seeds, rich in fiber. Ngayon, ugaliin nyo rin din magpa-araw sa umaga para maka-receive kayo ng vitamin D, natural vitamin D, para ma-absorb yan ng katawan. Importante yan sa katawan ng tao. Araw, sunlight. Huwag na kayo maglagay ng mga kung ano-anong sunblock. Depende sa oras yan. Hindi naman tayo nagbababad sa araw. Napakainit, ang hirap kaya. Pa-araw lang sa umaga, okay na yan. Libre lang ang vitamin D, huwag na kayo magsusupplement. Okay na yan araw sa katawan natin. Tipid lang, tipid. So, kung gusto nyo makatipid, mag-smoothie or juice na kayo. Mas mahal pa yung mga Starbucks dito, mga milk tea na yan. So, mura lang tong prutas at gulay na to. Mas mahal din ang gamot pag nagkasakit kayo. Sarap. Pineapple, recap, pineapple, carrots, apple, orange, lemon, ginger. Dami. May cucumber pa pala. Sarap. O kanina nag-exercise ako. Ito yung kinonsume ko after. Bale, nakapag ilang oras ba ako nakapag-fast. Last meal ko kahapon ay 6 PM. So 11 AM na ngayon. Today is September 29. Sana may natututunan kayo. Sana gusto nyo itong mga ginagawa ko. Comment kayo dyan kung anong mga favorite nyong recipe. Post nyo, gawa tayo ng video para dyan. As i-search natin yung mga nutrients, nutritional value para ma-enjoy nyo. Sarap. Ang kaibahan ng juicing at ng smoothie, nandun lahat yung fibers, hindi nawala. Kapag juice, concentrated, more on sugar yon, more on nutritional value. Kung hindi nyo kasi kaya, kasi yung iba nagbo-bloat pag puro fiber ang kinakain. Pag nagbo-bloat ka, sumasakit yung tiyan mo, umidighay ka at nagagas yung tiyan mo. Para sa pangangailangan ng katawan natin. Thank you for watching.